So, what's up mga idol, no? At yun, so magandang maulan na, na hapon sa inyo mga idol. At yun na nga mga idol, no? Mag-start na po yung parapol natin ngayon. At yun na nga. Today is June 12 mga idol. At Monday. Yun, mag-start yung parapol natin mga idol, no? At yun na nga, sorry talaga, no? Ngayon na natin nagawa ng ngayon na natin magagawa ng video tong parapol natin dahil sa medyo busy mga idol na yun, marami tayong laban mga idol, marami tayong laban sa mga ibon natin, no. At yun na nga sa mamalayo kung sakali mo na kayo makabunot ng ibon natin mga idol, kung kayo makabunot ng ibon natin mga idol, no, yun, pa-pick up na lang mga idol, no. At sana lang makabunot ito, medyo malapit lang mga idol, no. Ito nga pala mga idol, no, Raiso X, mga idol, ito Raiso, galing to, yung pag-gift bird sa akin, ni Boss Idol, Nunoy Mola, yung mega shoutout sa'yo, no, at yung, nito, yung kapatid dito, no, lumalaban, no, si Bibi Mola, yun, kung napapanood nyo sa mga video ko, yung si Bibi Mola, yung, nito, yung, man to, Raiso X, X, Japanese Sniper, mga idol, sino mga idol, no, ayun, no, so yun at sana sa makabunot na ito mga idol. Yan sana pa-pick up na lang mga idol na at yan sa mga legit nating subscriber diyan, yun mega shoutout sa inyo. At yung hindi makaypala rin, no. Hindi makaypala rin sana natin sa parapol natin mga idol, mag-sport na lang po tayo at sana di pa rin kayo mawawala mga idol. Andiyan pa rin kayo mga idol, so patuloy na sumusuporta sa Muntikon channel. At yung gagamit tayo ng mga idol, gagamit tayo ng ruleta para patas yung laban mga idol ng ruleta. So mamaya mga idol, papasok tayo sa loob ng screen ng phone natin, no? At yun, gagamit tayo ng ruleta. At tandaan nyo mga idol, no? Ito yung unang natin, para mabilis ang vlog lang tayo mga idol, no? Ito yung unang natin, ito yung unang ipaparaan natin sa unang ikot ng ruleta. Ito yung unang ipaparapol natin. And ito, Raiso X, Raiso X Japanese Sniper mga idol. Yan. Ito na nga siya na ito kay pag-gift bird sa atin ni Boss na Imola. Yung at yan, napakagandang ibon mga idol, no? So gusto ko siya ilaro mga idol. Yan, tingnan nyo na yung mukha mga idol, no? Gusto ko siya ilaro, no? Gusto ko ilaro. Pero yun nga, dahil sa mga subscriber natin dyan, mag-share tayo, i-share natin to sa inyo, no? Mga legit ating supporters dyan. At yung talagang congratulations sa mapipili, sa mabubunot mga idols, sa mapipili ng ruleta natin. Congratulations dahil sa inyo, 30 piraso kayo lahat mga idol, yan sasali sa parapol natin. At yun at ito naman sa mga idol, ito naman isa natin mga idol, ito solid to mga idol, no. Yung sa pangalawang ikot ng ruleta natin mga idol, no, yun, madali ang vlog lang mga idol, no. Madali ang vlog lang mga idol, no. At ito, kapatid ng nagkalabiryo natin, mga idol, kapatid ng nagkandilarya kaysa natin mga idol, no. Yun na mga idol, na lumalaban ng Candelaria kaysa yung utol na ito mga idol. So 2 months old mga idol, solid, no. Yan yung mga idol, no. So yan yung pakpak ng ibon natin mga idol, no. Solid to mga idol. Yung Basra X mga idol, online, no, wala inline. Yun na mga idol, na sana mga idol, na sana gumawa rin to sa loob ninyo mga idol, sana gumawa rin to ng pangalan. At yung magkakaroon kayo ng ibon galing kay Alburolok mga idol. At sana lang, no, makapagpadulo rin kayo nito, makapagpadulo rin sana, no, sa inyo, kung sa akin man hindi man makapagdulo yung ibon ko, sana sa inyo mga idol dumulong ibon natin mga idol, no. At yung mga idol, na tulad na sinabi ko kayo na gusto ko sila ilaro yun, no, dahil sa sayang oras sa pagpahalaga ng ibon natin, pagpapakain, pagsusubo. Ito mo sinusubo ako dati mga idol, kung napanood yung ko, kasi meron tayong alam nyo na, meron tayo dito meron tayong mga sumali sa parapol natin na hindi naman talaga ng mga video natin mga idol, no. Hindi nila alam yung ibang video natin, pero yung mga legit natin subscriber dyan, no, halos buong kabuuan ng video natin na mapanood mga idol, no. Napapanood nila halos lahat ng video natin yun. Nandiyan sila lagi mga idol, patuloy na sumusupport sa munting channel natin. At sana mga idol, no, kung di man kayo mapili mga idol, sana nandiyan pa rin kayo. Okay? Huwag nyo kayo mga idol. At yung mga idol na ito yung sinusubuhan ko na 7 piraso. Yung sa 7 piraso, no, at yung dalawa nga na ito, no, nandun na kila, tinadala ko na kila mama. At yung 5 piraso na tira sa akin,
At yung tatlo, iniwan ko rin tatlo. At ito yung mga idol, ito yung gusto kong ibigay sa inyo mga idol, no? Kasi gusto ko naman mga idol na talagang may palo din yung ibon mga idol pag nasa inyo ng mga idol. So ito, kapatid na ng Candelaria kaysa natin mga idol, no? Mga idol, solid na solid mga idol, no? Ito yung mukha mga idol, no? O mga kamukha mga idol, no? So kamukha ng Candelaria kaysa natin mga idol, no? So ano to, Basra X, wala inline, no? Wala inline, online. Yun nga siya mga idol, no? So solid na solid yung solid yung kabalid nito. At sana lang mga idol, no? Huwag niyo kong iwan please sa kung hindi ba kayo mabunot yung mga solid na subscriber dyan. Dalawang ibon lang talaga mga idol, no? Gustuin ko mang naibigyan ka na lang kayo lahat, no? Sa mga humihiling talaga dyan, no? Gusto panimula, gustuin ko mang bigyan kayo lahat, pero yun yan, maubos tayo ng ibon mga idol. Sa dami ninyo, no? Yun nga, no? Pero next time mga idol, magbibigay pa rin tayo, tuloy-tuloy ito na magbibigay mga idol, no? Basta nandiyan lang kayo mga idol, patuloy na kayo mga idol, no? Siyempre, mag-aambag ako mga idol ng ibon ng mga idol na nilalaro natin mga idol. Mag-ano tayo, magpaparapol ulit tayo, or siyempre, may meaning na lang tayo din ng mga legit nating subscriber dyan na bibigyan natin ng ibon natin. So yun nga na, Basra X online, wala inline. So yun nga na. So ito yung pangalawang ikot ng ruleta natin mga idol. So let's start na mga idol. Pasok tayo sa ruleta natin. Wala nang paligid-ligid pa na para matapos na ito mga idol. Dahil sa, yung nga medyo natagalan mga idol, pasensya na kayo, no? Sorry talaga, no? At dahil sa marami tayong laban sa ano. So mamaya may kargaan na naman mamaya. At yun, patuloy tayo medyo busy talaga mga idol, no? Yun ang medyo busy tayo sa pag-vlog yun. Bawat vlog. At yun ang maraming hindi sumunod mga idol, ha? Maraming hindi sumunod sana sa natin, sa mechanics natin mga idol na mag-comment ng sali ako dun sa mismong video na parapol natin na 500 subscriber. Maraming hindi sumunod sa mechanic mga idol na manood ng video natin, tapos mag-comment sali ako, tapos screenshot, tapos send to sa page natin, Facebook page natin yan, Team Aswang yan. Maraming hindi sumunod sa mechanic natin. Pero okay lang yan. Lahat naman ang mga idol. So, tingnan nyo lang mga idol, mapangalan ninyo. Mga idol, tingnan nyo mapangalan ninyo. Nandun yung pangalan ninyo. So, let's try. Pasok tayo sa loob ng camera. So, mga idol, nandito na tayo ngayon sa ruleta natin mga idol. Nandito na. Yun na. Nandito naman naka-entry mga idol. Naka-entry sa natin mga idol. Sa parapol natin mga idol. At yun. Ito. Mega shoutout na Mark Tonga Angelo. Mark Tonga Angelo. Anto Joey Big 6612, Pablito Marsan, mega shoutout no, user TM, mega shoutout Alvin Sibog, mega shoutout Albert David, mega shoutout at Jemar from Y, mega shoutout. Next, mega shoutout user QS6DJ Zay, mega shoutout Rodel Pantik, mega shoutout Junjun Buenape, mega shoutout RTM Lock, mega shoutout Mark Sampaga, mega shoutout Teron J30, mega shoutout Romel Sumali, mega shoutout at Mark Manarang, mega shoutout Romel Sambile, mega shoutout Ramel Sambile, mega shoutout Ramel Jemar Papustan, mega shoutout Jello, mega shoutout Marito Duran, mega shoutout Antonio Birata, mega shoutout John Mark Canaver, mega shoutout Joey Gonzalez, mega shoutout Jason Lino, mega shoutout Jonathan Aleta, mega shoutout Rosaldo Asuncion, mega shoutout Lorenzo Yurag, mega shoutout Joey Bal Victorio, mega shoutout at kay Mano Viceno, mega shoutout. At yun mga idol, so ito mga idol, mga naka-entry mga idol at 30 kayo lahat mga idol. At yun nga sa mga mabubunat natin mga idol at yun, papick up na lang ng ibon na ito mga idol. Yan, itong ibon na ito, papick up na lang mga idol. At yun, Black Velvet mga idol na. Ito yung pag-import sa atin yan ni Boss na Mola. Ito, Reiso X, Reiso X Japanese Sniper mga idol. So yan, unang bola tayo mga idol. So let's spin the wheel. Yun mga idol na, at nakita nyo naman siguro yung araw nyo mga idol kung saan nakatutok mga idol na. At yun mga idol na, at ito, attention deliberation joke sa kamay kuwitan ng karton mga idol. Yan na. Let's spin the wheel. Alright, so yun mga idol na, pinapagawa talaga ako mga idol. Yun mga idol.
pili na nga natin ang ruleta natin, Jello, no? Yun ang ano, at yun, paano lang, pa-comment na lang din sa natin sa Team Aswang, mga idol. At yun ano, next ano tayo, next, paano yung natin, kung paano yung natin, yung transaction natin sa pag-pick up mo na ito, no? At yun ano, let's spin the wheel, mga idol. Again, para sa pangalawang ibon. Kuya, paso yun isang ibon kaya. Yun nga mga idol, no? At sana huwag kayong magtampo sa akin, mga idol, no? Sa mga hindi mabunot, mga idol, yan, patas yung ruleta natin, mga idol, no? Huwag kayong magtampo sa akin, sana nandiyan pa rin kayo, patuloy na sumusuporta sa Muntikon Channel, mga idol. So, hindi man kayo mabunot, mga idol, no? At yun, huwag kayong mag-ala, kasi meron pa naman tayong mga, meron pa tayong mga parapol, mga idol, no? Yun ang ano, at yun, dahil sa dito na, hindi tayo pag-ito sa ano, mag-ito tayo sa pag-iibon, mga idol, no? At yun, nag-share lang din ako ng mga ano, i-share ko na lang din sa inyo yung mga ibon na nilalaban ko, anak ng ibon naman nilalaban ko. At sana lang, mga idol, no? Gumawa rin to ng pangalan sa inyo, dumulo rin to sa inyo, mga idol, no? Hindi dumulo, sana dumulo sa inyo. Kung di ko man napadulo to, kung di ko man napadulo mga kapatid nito, sana sa inyo dumulo to, mga idol. At yung mga idol, let's spin the wheel tayo, mga idol, na dito, mga idol. Wala inline, ex-Basra, mga idol, no? Ayun, mga idol, oh. Online, wala inline, ex-Basra, mga idol. Yan ang mga idol, napakasulit, mga idol, na ito. Yung kapatid dito, mga idol, no? Lumalaban, mga idol, ng North, mga idol. Candelaria, Quezon na, mga idol, na 2 months old, mga idol. 2 months old lumalaban yung kapatid nito. So, yun, congratulations sa mananalo nito. Ano? Let's spin the wheel. Attention, Television Chok sa kamay guhitan ng karton, mga idol. Let's spin the wheel. Ano? Sana lang, sana. Kayo na. Ang gamargaan nila, may kami nagsalat sa idol. Grabe, napakasulit. May kami nagsalat sa idol. Sa dami ng ano, idol, sa dami ng 30 kayo, mga idol, pero talagang pinalit ka rin, mga idol, no? Yun mga idol, no? Sa yan, congratulations sa mga nanalo at sa mga mananalo pa yan, sa mga nasa yun sa mga subscriber at sa mga subscriber natin dyan. Ayan, sa next parapol natin, mga idol, no? 1,000 na, mga idol, no? Mas solid yung ipaparapol natin, mga idol, at sana lang, mga idol, huwag kayo mawawala, mga idol, huwag kayo mawawala sana sa patuloy kayong sumuport sa Muntikon Channel, mga idol. Yun ang ano, huwag kayong magtampo sa akin, mga idol, salud sa inyo. At again, congratulations sa inyo lahat. At dahil dyan, no, patuloy tayong gumagawa patuloy akong gumagawa ng video. At yung mga idol, dyan, pa-comment na lang dyan sana sa Facebook page natin, no, Team Aswang. Yun ang ano, at dyan, maraming salamat sa inyo na dito na ng video na to, mga idol. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye.